Charms, what's up? Mainit na naman dito. Nasa labas kami, swimming pool, another design. Like a Hellcat. Few moments later. Op! What's up mga ka-charm? Ito, pauwi na naman. Natakatapos na naman ng maghapon trabaho. Ito, area ng Hail mga ka-charm. Yan. Kayo'y aking ituturis. Like a Hellcat. Few moments later. Ka-charms, ito panibagong pag-asa.